guys and welcome to Kajea's channel. So, isa sa mga comments sa YouTube channel ni Kaji is eto, which is, ang tanong niya is, ilang transactions daw pa ang dapat niyang i-expect kapag e-commerce business ang magiging clients niya. So, interested ka rin bang malaman ang sagot sa tanong na yan? Please keep on watching until the end. Do not skip para wala kang mamiss na tips and tricks na i-share ko throughout the video. So without further ado, let's get started! Kung bago ka lang sa channel na to, I'm Kaji, virtual assistant, executive assistant, bookkeeper, accountant. So kahit anong work, pinapasok ko, basta't online, kasi online work is amazing! Sa channel na to, dinidiscuss natin more on online work, tips and tricks, and mga success stories. So kung interested ka sa mga topic na yon, please consider subscribing and don't forget to hit the notification bell para wala kang ma-miss na video na ina-upload ni Kaji every single week. So in general, businesses should expect at least 10 sales transactions per month to stay profitable. Siyempre, depende na rin kung baka naman 10 sales transaction niya per month, pero ang lalaki naman ng amount pagdating dun sa expenses. So, depende pa rin yan, okay? So, yung sinabi kong 10 transactions ay medyo maliit, pero lagi nyo tatandaan, pagdating sa e-commerce businesses, yung online shopping trends are changing constantly, okay? And kung ang client natin ay nag-start pa lang, then of course, it will take time to build a profitable business. Okay? For example, kung ang pag-uusapan naman kasi natin is yung dami ng transactions per day na pwede mong i-expect as an e-commerce bookkeeper, ay depende. Number 1, sa size ng business ng client mo. Number 2, kung gaano na siya katagal sa industry. And number 3 is kung anong klase ng product yung binibenta niya. Okay? So, for example, meron kasing mga client na nagsisimula pa lang. Siyempre, kung ang isang business ay nagsisimula pa lang, i-expect mo na ang transaction niyan ay sobrang liit. Meron akong e-commerce client na August 2022 siya nag-start and transaction niya ay sobrang liit. Sobrang liit na hindi kakakain ng oras para matapos mo yung kanyang reports. Okay? Meron namang clients na nagsisimula pa lang pero trending na yung product niya. Marami na siyang benta. So, pwedeng mag-expect ka ng 50 to 100 transactions a month. Okay? Meron naman talagang client na sobrang laki na and matagal na sa industry. So, expect mo na thousands per day ang transaction niya. So, syempre, especially kung may PayPal account si client mo, meron pa ba siyang Stripe? So, syempre, sa dami ng umu-order sa kanyang online store, di syempre, expect mo na marami rin yung mga sales na pumapasok everyday sa system, sa accounting system nyo. Which is, kailangan mong i-record. Kapag marami na yung transactions na nangyayari sa isang araw, I would suggest na you do the reconciliation or categorization ng mga transaction na yon on a daily basis. Kasi if you're going to do that in bulk, let's say at the end of this month, medyo ma-process siya, matagal, and of course, for sure, malilate ka sa report. Okay? So, ang dami ng transaction ng client natin ay depende, and bawat company, kahit nasa isang industry sila, ay iba-iba. So, kung ang client mo ay nagsisimula pa lang, then pwede kang mag-expect ng 10 to 50 transactions per month. Pero kung medyo well-established na yung kanyang business, then you can expect 100 to 500 transactions per month. Pero kung sobrang big na no kanyang business, then 1,000 per day ay maliit na. Okay? Kapag ang client natin ay nasa e-commerce business, doesn't matter naman kung madami siyang transactions or maliit. Kasi what matters most is the way you are going to handle those transactions. If you're going to do it manually, then it consumes so much time and your effort, syempre, and energy mo and time mo. Okay? Kapag bookkeeper tayo, hindi naman kailangan lagi nating iniisa-isa yung transactions eh. If there are ways
na pwede nating i-automate yung isang process, why not, diba? Kasi kapag nag-automate tayo ng process, it will make our life easier. So, sa e-commerce business, madalas na ino-offer ko sa client ko is to use A2X or link my books, especially kung sobrang dami na ng mga transactions nila daily. Pero kung maliit lang naman, then I'll do it manually. Pero lagi kong sinasabi sa kanila na pag dumating yung panahon na yung transactions mo ay nag-reach na sa ganitong level per day, then I would suggest na gumamit tayo ng software. Kasi, since madami yung transaction, mas prone tayo sa error. Kasi, madalas na ma-overlook na natin yung mga description or baka naman maging confident na tayo na, okay, same, okay lang natin. Pero kung gamit tayo ng system and is-set up natin ng tama, perfect yung system na yun, then of course, mas mapapadali yung trabaho natin. In just one click, pwede mo nang ma-record yung thousands of transactions sa isang araw kapag meron tayong system na ginagamit. Or, kung gagamit tayo ng third-party application na talaga namang useful sa mga e-commerce businesses, okay? So, balik tayo dun sa question. Yung number of transactions that you can expect in a month kapag e-commerce client ang handle mo is depende sa product, sa size, and kung gaano na ba ka-establish yung business ng client mo, okay? At kung gaano na sila katagal sa industry. So, kahit madami yung transaction, ang technique lang dyan is to build a process talaga na maganda, okay? Kasi if you're going to deal with every transactions na makikita mo, especially yung sales, malito siya and prone talaga tayo sa error. So, sana nasagot ko yung tanong mo, and if you have any other question, just let me know sa comment section and Kajea will create the video about that. And yeah, that's it for today, and I'll see you on my next video. Bye!